What's up guys, JBox here, and ang video natin today ay ang follow-up video ng Gigaware K28 Mechanical Keyboard. In-upload ko yung video last April 2017, so mga 9 months ko na siyang ginagamit. And sa lahat na nagtatanong, working fine pa rin yung keyboard, no issues so far. All keys are working fine, medyo faded na nga lang yung ibang keycaps due to everyday use. But you can change it naman if you want, madaming binibentang keycaps sa Lazada. So I use this keyboard for work and gaming, usually FPS games nilalaro ko. Sobrang sarap niya gamitin, feel na feel mo yung pagpindot mo sa keyboard, tapos maririnig mo yung tunog pagpindot mo. Sa mga nagtatanong kung anong klaseng switch, siya ay blue switch but not cherry MX. Maingay siya guys since blue switch siya. Not recommended kung may kasama ka sa kwarto na natutulog while gaming ka, kasi maririndi yung natutulog, baka itapon pa niya sa mukha mo yung keyboard. Sobrang sulit nito guys. I got this 1,599 pesos ata before, and now 1,200 na lang siya. Check nyo yung link sa description for the exact price. Puta brad, ganun ka kayaman? May mga nagtatanong sa comment, sabi daw nung iba mabilis masira. Well, for me, siguro una, swertihan din sa marireceive mo na item na walang defect. Yung pangalawa, nasa paggamit na rin yan at pag-aalaga. Though minsan nahahampas ko siya pag nandeds ako sa PUBG. But still working fine pa rin. Walang issues, matibay siya. Maganda pa dito, madali siyang linisin kasi nakaangat yung keys niya. Air blower lang sa ilalim, tanggal na lahat ng alikabok. I will show you, nakpiki pa rin siya guys after 9 months of use. Check this. Three days later. One week later. May mga nagsasabi rin na may defect daw kasi walang ilaw yung Windows key nila. Gago! Guys, naka-disable siya by default. Malamang di nyo binasa yung manual before nyo gamitin. Maraming gamer na gusto naka-disable yung Windows key para kahit aksidente nyong mapindot while in-game, hindi siya lalabas ng laro. So para ma-enable nyo siya at magkailaw, press FN, then yung Windows key. Mag-iilaw na yung key and enabled na siya. Like this. So ayan guys, sobrang sulit nito at matibay. Kung trip nyo, bili na rin kayo. Check nyo yung link sa description. If may mga questions pa rin kayo, comment lang or like nyo yung FB page ko. Then dun nyo kay message. Mas mabilis ko kayong marireplyan. So hanggang dito na lang guys. Hit like and subscribe and see you on my next video.